Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang 5 piso na may taong 1975 sa ilalim ng Ang Bagong Lipunan series. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shout out muna sa aming Team Alliance. Shout out din sa magigiting nating OFWs. Shout out din sa mga senior citizen. Shout out din sa mga silent viewers at shout out sa mga kapwa ko coin collector at mga kabarya. At sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, paki-like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, alamin na natin ang features nito. Ayan, Issuer Philippines, period. Republic 1946 to date. Type Standard Circulation Coin. Years 1975 to 1982. Value 5 peso. Currency peso 1967 to date. Composition nickel. Weight 22 grams. Diameter 36.5 mm. At ang thickness nito, 2.6 mm. Shape, round. Ang technique nito, milled. Orientation, ayan, medal alignment. Demonetize, yes, demonetized number yang ito. Number. And number 4518. Ayan, references, KM number 210. SCO number 68. Ayan, dumako na tayo dito sa obverse. Ayan, ang obverse nito, ayan, Philippine Coat of Arms. Ayan, ang script niya, Latin, lettering. Nasa bandang taas, Republika ng Pilipinas. Nasa bandang baba, ayan, 5 piso. Ang translation nito, Republic of the Philippines, 5 peso. Ayan, dumako na tayo sa reverse. Ayan, ang reverse nito, ayan, ang imahe ng ating Pangulong President Marcos. Ang script nito, Latin. Ang lettering, Ang Bagong Lipunan. Ayan. Setyembre 21, 1972. Ayan. Pangulong Ferdinand E. Marcos. At ang taon, 1975. Ang translation nito, The New Society. September 21, 1972. President Ferdinand E. Marcos. Ayan, 1975. Ang engraver nito ay si James Ferrell. Ayan. At ang age naman nito, ayan. Ayan, plain ang age nito. Ayan, dumako naman tayo. Ito yung aking barya, 1975. Ayan, marami rin akong 1975 dito. Ayan. I-share ko lang sa inyo ang aking barya na 1975. Ayan. Halos 15 piraso ito na 1975. Ayan. Marami akong 1975. Ayan. Ito, 1975 pa rin. At ipapakita ko rin sa inyo ang aking koleksyon na 1982. Ayan. At ipapakita ko rin sa inyo ang aking koleksyon na 1979. Ayan, napakaganda pa. Ito'y kaisa-isa kong 5 piso na prop coin. Ayan. Ang ganda nito. 1979. Ayan, dumako naman tayo dito sa record ng numista. Ayan, kung magkano nga ba ang halaga ng baryang ito, itong taong 1975.
Ayan, 1975, ang total mintage nito ay nasa 20 million to be exact. At ang frequency nito ay nasa 75%. Ayan, madami pa ito. Presyo nito, ang very fine, nasa 115 pesos. Ang extra fine, nasa 116 pesos. At ang AU, almost uncirculated, ang presyo nito nasa 126. At ang uncirculated naman, nasa 144 pesos. Ayan. Kaunting kaalaman patungkol dito kay Ferdinand E. Marcos, ang dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Isinilang noong September 11, 1917 sa Sarat, Ilocos Norte. Namatay siya noong September 28, 1989 sa edad na 72 sa Honolulu, Hawaii. At nagsilbi siyang presidente ng ating bansang Pilipinas noong 1965 hanggang 1986 hanggang mapatalsik na nga siya noong Pebrero 1986 sa pamamagitan ng EDSA People Power Revolution. Ayan. Balik tanaw tayo sa kasaysayan. Kung napapansin nyo, may nakalagay na Setyembre 21, 1972. Ito yung araw kung kailan niya idiniklara ang martial law o batas militar. Ayan, September 21, 1972. Ika-50 taong kaarawan na ngayon ng pagkakadeklara ng batas militar. Ayan, September 21, 2022 ngayon. Ayan, sana may naibahagi akong kaunting kaalaman patungkol sa baryang ito na 5 piso na may taong 1975 sa ilalim ng Ang Bagong Lipunan series. Muli, stay safe, stay home, God bless, Diyos mabalos.